It's March 18. Mamimingwit po ako sa gilid ng ilog dito sa amin. Sa bagyo ng barangay Timbang, Minalabac. Ayan, mayroon kami dito sa daluyan ng tubig or sabang na tinatawag namin sa Bicol. So, let's get it on. Ako po yan, si Kuya Ito on Selective Fishing. Big wit! Gloomy ang panahon ngayong Martes, March 18. Angler ini kang Timbang. Venezuela family. Yeah. Kakuan naman kitang Indian carp. Papainin ko po sa inyo ang Indian carp. Oh. Ganito yung itsura niya. Ayan o. Dito lang yan sa sa may sabon ka. It's past 3 in the afternoon. Let's check our catch. Ayan. Isang espada bang tawag? Ito po ay dual na pag lumaki. Uy, may kikero tayo. Nakuha. And of course, yung Indian carp and tilapia. Ito ang Indian carp. Yan, puti po siya. At tilapia. Yan, mabuhay kayo. Mabubuhay ba ang tilapia? Indian carp pa rin. Asan na yung tilapia? Ayan. Parang Indian carp din. Ewan. So, I'll say goodbye dito po sa sabang ng Timbang. Ayan. Tapos si Kuya Ino, keep on selective fishing. Ayan. Para naman makapag-bingwit din ng iba. Yung iba, invasive yung method nila. Today, effort yung sinunod. So, mabit